Kaugnay ng paghahanap kay Alice Guo at pakikipagtulungan ng pamahalaan sa counterpart authority sa Southeast Asia, kausapin natin si Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOC spokesperson Winston Casio. Magandang umaga po. Magandang umaga, Rafi, at sa inyong mga taga-panood at taga-subaybay. Opo, base po sa inyong monitoring, nasa na ba talaga si Alice Go? At uh, may impormasyon ba kayo kung sino yung kanyang mga kasama at nagbibigay ng proteksyon sa kanya? Uh, doon sa unang tanong, kagabi po ay nakipagbigay unayan tayo sa mga Indonesian counterparts natin. As per their information, nasa lokal pa rin po ng Batam si Binibining uh, Guwaping. Ngayon naman po, yung kanyang kapatid na si Wesley Goho, nakatanggap po kami ng informasyon nung nakaraang lunes na sumubok po itong lumipad papuntang Hong Kong. So inaalam pa po natin sa counterparts natin sa administrative region of Hong Kong kung nakalipad nga po siya at nakapasok doon sa kanilang territory. Inaantay lang po natin yung update. Mm -hmm. Sino po kaya nagbibigay ng protection uh, dito kila uh, Guo? Alam niyo, napakahirap ng tanong na yan. Pero for sure, meron po talagang tumulong po rito sa magkakapatid po na ito para makalabas po ng Pilipinas sapagkat... Uh, Marami pong moving parts, gawa ng alam naman po ng buong bayan at ilang mga bansa dito sa Southeast Asia na pinaghahanap na po siya. Kaya kung ito nakalabas po ng Pilipinas, ito po talaga ay mayroong umayuda. Ngayon, meron na ho kami nakuhang ilang mga litrato ng mga posibleng tumulong sa kanya, binavalidate lang po natin ito kung totoo nga po ba yung nakuha natin mga ito ng mga tumulong po sa kanya. Mm -hmm. At kapag totoo naman po, eh, ipapa mananagat po ang mga ito. Oh, Gano'ng katindi yung pagubantay ng Indonesian authorities para hindi siya makalabas kung saan man siya naroon at ah, makalipat uh, sa ibang bansa? Siyempre, Rafi, within the limits of their legal authority lang po ang mga yan sapagkat wala pa po yung tinatawag na international uh, red alert notice, ah, uh, red notice, wala pa rin po yung international uh, red uh, blue notice na galing sa Interpol. So, minamadali po natin yung paglabas ng tinatawag nating blue notice para mabantayan po siya ng 24-7. Mm -hmm. But again, nangako po ang ating mga counterparts na they're doing their best to make sure na masecure lamang po siya sa isang limited na lugar. So at this point monitoring lang po bang ba? kaya nilang gawin? Hindi siya pwedeng pigilan? Uh yes, yes, rapid. That's that's the limit of what they can do at this point. Mm -hmm. So minapadali po natin ng mga 'yan na na bakuhan natin lahat ang mga requirements na meron tayo. Mm -hmm. But again, pwede po silang mag uh, magsagawa ng tinatawag nating declaration na siya po ay undesirable alien. Mm -hmm. Pag ginawa po nila yon, eh pwede na po silang makipagbigay tulungan sa ating immigration para pumunta doon at ma-report po ang mga yan. Mm -hmm. uh, panghuli na lamang po, kailan yung planong simulan? Yung investigation sa mga grupo individual na posibleng tumulong po kay go na makalabas ng bansa sa pamamagitan ng uh, uh, backdoor channel? Uh, ongoing na po yan, Raffy. Uh, ongoing na pang coordination natin sa mga pertinent authorities sa na kasama natin sa task group. Uh, in fact, eh, pinapabuo na po namin yung mga pictures, mga assessments, at saka mga reports over the last three weeks ng kanyang mga sightings at saka mga kuna ng mga litrato na mga taong nandoon sa mga lugar kung saan may mga sightings sa kanya. Mm -hmm. So, uh syempre lang Rappi inuuna po muna natin ngayon itong kay uh, Ping na hindi po siya makatakas at makapunta sa sa Golden Triangle sa Cambodia, sa Northern Thailand. Uh yun po muna ang priority natin. But as we do that, we're doing a parallel investigation. Mm -hmm. Okay, abangan po natin yung update sa mga bagay niyan. Maraming salamat po sa oras na ibinahagi niyo po sa balitang hali. Thank you, Rafi. Si Pauk spokesperson Winston Casio. Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.